Good morning, good morning, good morning, good morning mga katubol. So, mga katubol, naalala ko tong munggo at saka yung malunggay, no. May story pala ako sa inyo mga katubol. Noon naalala ko yung helper pa lang ako ng nagluluto doon sa kantin. Giutusan ba ako to na maglagay ng malunggay. Ngayon, siyempre 'di ba kantin to, ang daming malunggay. Alam nyo mga katubol, wala na gyud nakita ang munggo adto nga time kasi nilagay ko kasi lahat ng malunggay na kuan ba gihagpat na ako. Karon gitan-aw na sa katong yung tagaluto kay assistant man ako. Nasaan na daw lahat ng malunggay? Sabi kasi niya, ilagay ko na daw yung malunggay. Ngayon, siyempre, medyo baguhan pa tayo noon na assistant. Ang akala ko naman, lahat ng malunggay ilagay ko. Hindi pala, kalahati lang. Hindi ngayon mga katubol, nawala yung munggo na puno sa malunggay. Yun yung naalala ko habang naghagpat ako ng malunggay no. Naalala ko yung ginawa ko na, yung ginawa ko dati. Sarap. Shout out para kay Ate Gemma. Kay na-award jud ko adto mga katubol ba kay gihanap man niya ang katong malunggay. So sabi niya bakit ko daw nilagay lahat. Pero pagalitan tayo mga katubol, no? Okay lang din kasi doon tayo matututo. Hindi natin ikakasama yung mga yung pagsasabihan tayo. Kasi doon pala tayo matututo sa buhay. Charis. Yun na mga katubol. Sa man yung kwento sa malunggay nga. Yung ko sa una di man jud ko kabalog luto eh. Magpasalamat na po ko karon nga kabalo na kumuluto. Ayan oh, sarap. Sarap-sarap mga katubol. Yung kwento ng malunggay at munggo. Ngayon, okay na. Sakto lang.